Sagada ay isang 5th class municipality sa Mountain Province, Cordillera Administrative Region. Dinarayo ito ng mga turista dahil sa malamig na klima, mayamang kultura at tradisyon, at ang masarap na Sagada coffee. Napakarami ding tourist spots na mapupuntahan dito gaya ng mga waterfalls, kuweba, rice terraces, orange farm, hanging coffins, at kabundukan na perfect for hiking and camping. From Manila ay may tatlong options para makapunta ng Sagada. Number 1 ay ang pagsama sa mga organized tours for around 3,500 pesos para sa 3 days and 2 nights Sagada tour. Number 2 naman ay ang Coda Lines bus na may Cubao to Sagada 12 hours trip for only 1,344 pesos for a VIP 35-seater bus with CR. Number 3 naman, pwede ding sumakay ng kahit anong bus from Manila to Baguio City for a 4 to 5 hours trip. Price range is 616 pesos to 1,500 pesos. Mula naman sa Baguio ay may mga bus and vans na papuntang Sagada. Ilalagay ko sa video descriptions ang detailed rates and schedules. In my case, sumakay ako ng van from Solano, Nueva Vizcaya to Baguio City for 500 pesos. Dumating ako sa Baguio around 7 p.m. kaya namasyal muna ako dahil 3 a.m. pa naman ang pinakamaagang trip papuntang Sagada. Around 10 p.m. ay nagpunta na ako sa Dangwa Terminal para antayin magbukas ang bus ticket booth. Ayan, kapag nasa Baguio na kayo and pupunta kayo sa Sagada, dito lang kayo pumunta sa Dangwa Bus Terminal. Dito kayo sa may GL Transit. Walang online or advance reservation sa kanila. First come, first serve basis sila. Dito kayo sa may Besao, Sagada. Ang earliest trip nila ngayon is 3 a.m. Pero usually 5:30 a.m., 8:30, 10:30, 11:30, and 1 p.m. lang yung trip nila. Nag-a-add lang sila ng 3 a.m. kapag peak season. So ako ngayon, super aga ako dito. Mag-aalas 10 pa lang yata. Wala na akong mapuntahan, so mag-aabang na lang ako dito. I decided na sumakay na lang ng van dahil mas mabilis ang biyahe dito, around 4 hours, kumpara sa bus na may few stopovers pa. Mas mahal lang ang pamasahe sa van na 500 pesos kumpara sa bus na 350 pesos lang. Sa biyahe pa lang from Baguio to Sagada ay napakaganda na ng tanawin na makikita. Malamig din ng palamig habang pataas ng pataas ang mga kalsadang dinadaanan ng van. Nadaanan namin ang Katsyog Rice Terraces at Bontoc na Kapitolyo ng Mountain Province. Isang malamig na umaga sa inyong lahat. After 4.5 hours na travel from Baguio City, Benguet, nandito na ako for the third time sa Sagada Mountain Province. So, punta lang agad ako sa homestay para ibaba yung gamit. Tapos, umpisan ko lang mamasyal at mag-food trip dito sa Sagada. Ayan, so early check-in lang ako dito sa aking homestay sa Greenhouse Inn para maibaba ko na yung gamit ko and makapag-plan na ako kung saan ako mamamasyal dito sa Sagada. Siyempre, umpisahan natin agad yung pamamasyal and pagpo-food trip dito sa Sagada. Pangatlong beses ko nung pumunta sa Sagada. And nung una, nag-tour ako through a travel organizer. Pangalawa, nag-DIY ako. And dito rin ako nag-stay sa Greenhouse Inn. And pangatlo, ito DIY ulit. Teka, pasok tayo.
Ayan, nakapag-settle in na ako. Kaya itutur ko kayo muna dito sa pag-iisayan ko for 3 nights sa Greenhouse Homestay. Pakita ko sa inyo. Yan yung view sa harap nila. And ito siya. Greenhouse. Kasi nga green. Doon yung parang kitchen nila and kainan ng breakfast. Dito may konting tambayan. And may mesa dito. Then, ito yung mga rooms. Balik tayo sa hagdan. Ang hagdanan kung saan ako yung nalaglag noong unang punta ko dito. CR for men, women, rooms. So, ito naman yung room ko. Dapat sa single room ako for 400 pesos a night. Kaya lang biglang hindi na available yun. Kaya inilipat ako, upgraded to double room pero 400 a night din to. So, walang aircon dito kasi super lamig. And search nyo lang yung Greenhouse Inn sa Facebook. Sobrang bilis ng wifi dito. Sobrang ganda ng location nila. Nasa halos center lang ng town. Ayan. So, before kayo mag-start ng mga tour nyo, punta muna kayo dito sa Municipal Tourism Office. Magbabayad lang kayo ng 100 per head na environmental fee. Para na yan sa lahat ng mga tours na gagawin nyo. Tapos, dito rin kayo kukuha ng mga tour packages. Tapos, pag nandito kayo sa Sagada, uso na dito yung mga trike na ganito, tuk-tuk yung tawag nila. 25 pesos per head lang. Kung magpapahatid kayo sa mga iba't ibang destinations, dito lang sa town proper. Ayan. After nyo mag-register, bibigyan kayo nitong tourist map ng Sagada and itong mga contacts ng mga tour guides na register dito na pwede nyo kontakin pag ready na kayong mag-tour. Nasa likod din yung price ng mga tour. Dahil day 1 namin at para medyo chill lang, we decided na mag-Eco Valley Tour. Ang guide fee ng tour na ito ay 300 pesos na pwedeng paghatian ng hanggang 10 tao. Okay, first part ng ating Eco Valley Hanging Coffin Tour ay ang St. Mary the Virgin Church. Ang Sagada ay naging tanging bayan sa Pilipinas na predominantly Anglican. Halos 95% dito ay nabinyagan sa Episcopal Church of the Philippines. May entrance fee din na 10 pesos per person. Ang tour na ito ay tumatagal ng more or less 1 oras. Magsuot din ng comfortable footwear as there are downhill and uphill paths. Kasi kami dito pag matanda ng mamatay, automatically naka-receive para sa asawa. Paano po? Makatakot naman. Dito namin ginagawa yung November 1. Kaya November 1 ng hapon, imbis na candle lang ginagamit namin bonfire. Sabay-sabay. Kaya malakas ang apoy dito pag November 1 ng gabi. Okay. Kasi noon noon kasi hindi kami makabili ng candle, kaya ang ginagamit natin yung panggatong. Hanggang ngayon lang yung ginagawa namin. Parang puro lalaki. Isa sa mga tradisyon sa Sagada, ang tinatawag na panag-apoy, na ang ibig sabihin ay to light a fire. Ito ay kombinasyon ng mga Anglican Church rituals at Igorot culture. Naniniwala ang mga lokal na ang mga kaluluwa ng kanilang mga ninuno ay kasama pa rin nila at binibigyan nila sila ng liwanag at init sa pamamagitan ng paggamit ng apoy. So, ito naman yung tinatawag na Eco Valley. Dati pwedeng sumigaw dito, kaya Eco Valley kasi maririnig mo yung echo mo. Kaya lang ngayon, pinagbawal na kasi nga respect para dun sa mga nakalibing doon sa baba. Just a few minutes hike from Sagada's main road ay ang Eco Valley. Sikat ito dahil sa napakagandang tanawin ng kabundukan, matutulis na rock formations, at tanaw din dito ang mga Sagada Hanging Coffins. Mula sa Eco Valley, ang mga hanging coffins ay humigit kumulang 15 to 20 minutes na hike pababa ng Purol. May mga parte na may simentong hagdan na may kapitan kaya mas madali na itong puntahan ngayon. Okay, ayan. Sa dulo naman ng trail, nandito na yung famous na hanging coffins of Sagada. Madami daw pang hanging coffins dito na tatakpan lang ng mga pine trees and mga puno na tumubo. Ang mga taga-Sagada
ay sumusunod sa isang kakaibang ritual sa paglilibing. Naniniwala sila na kapag mas mataas ang kabaong, ay mas malapit ito sa langit at sa mga sagrado nilang ninuno. After ng Echo Valley tour namin, we decided na dumaan na rin ng Sagada Weaving for some souvenirs. After dinner, pabalik na ako ng homestay ko tapos nakita ko tong Taste and Enjoy Honesty Wine Bar. Honesty Pitik Wine Bar, self-service, half shot 20 pesos, full shot 40. Bugnay wine, tape wine. Tiintikman natin yung tape rice wine. Shit. Yan naman ang lemon pie dito. Pangatlong beses ko nang makapunta sa Mountain Province. Kaya kasama na ito sa aking Project 82 Philippines. 28 province to go. #Pilipinas muna. I'm a fool for you.